Kita Vlog. Today guys, naisipan kong i-vlog kung paano gamitin ang mini sewing machine. Mini sewing machine para kung mayroon kang tahiin na pwedeng ikaw lang do it by yourself, DIY, ay pwede mong itong gawin kahit mag-isa ka lang. At huwag mo na siyang ipatahi. Huwag mo nang ipatahi sa iba. Unboxing my mini sewing machine. Op, op, op. Ayan. Ito po, ito. Dito, ito. Dito siya. Ayan. Pero yung mga nakakaalam na, manood naman na kayo para may watch hour ako. Stay watching. Ayan. Ito po yung pedal. Ayan. Pedal. Saka. So guys, sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano gamitin ang mini sewing machine, ay ituturo ko po sa inyo. Pero kapag alam na po ninyo, keep on watching na lang para mayroon naman akong watch hour. So, let's go. Okay guys. Paikliin natin itong bestida. Itong dress na to, paiksiin natin. Try natin manakit. Natin. Dito po yung bobbin clips. Nalalagyan natin ng sinulit na ilalagay po natin dito. Pag ganon siya guys, ganon. Then, ilalagay po natin dito. Dito po sa may butas na yan. Saka po ilalagay dito. Saka po dito. Tapos dito. Ayan. Ganyan. Saka po dito. Isang butas dito pababa. Saka dito po.
pedal. At isasaksak po natin dito. Ayan. Ito naman po yung sasakit. Dalawa lang ito, kaya kailangan natin yung tatlo na ganito para yung saksak doon sa kuryente. Dito siya sa baba. Di abot. Ito guys. Una dito sa butas na yan, tapos dito. Pagkatapos dito sa butas na yan, tapos dyan, saka dyan. Balik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 po yung sa last. So, umpisa na nating manahin. Maganda naman po yung tahi niya. Hindi po buhol-buhol. O, ayos naman po, di ba? At sa likod naman po, o. Ayan. Kikita ba? Black kasi. So, tapos na po guys at plantyahin na po natin. At isuot na natin kung okay na siya.
Bali ito guys yung pinutol natin kanina. Pwedeng gawing belt din. Belt. Ganyan. Lagyan natin ng konting design. Ganyan. Ayan. O kaya ay pwede rin gawin nating headband. Ganyan. Halimbawa, maglulugay tayo ng buhok. Ayan. Tapos ito, pwede siyang belt. At pwede din po siyang pambigti. Hindi. Joke lang guys. Pwede rin style dito ba? Gawing scarf. Ganyan. Ayan. Ayan. Ayan, okay na guys. Okay na yung haba. Okay na yung haba. So, ayun na guys. Thank you for watching. Thank you sa pagsama niyo sa akin. See you soon on my next video. Bye!